So what's up, fellow collectors? So my name is Mr. Pogi and I am here to review the Marvel Legends series Build-A-Figure Bro Thor. So I am really excited to review this figure, pero actually ilang beses ko na itong dinadala-dala and photography. So this is one of my favorite Thor figures. So this is a novelty. Parang novelty piece siya. So technically parang hindi naman siya yung pang superhero mode. So parang pang leisure na laruan siya. So I bring this toy wherever I go inside the house, and especially community quarantine. So enough about those. So let's dig in and review this awesome figure. So let's review the accessories of Thor or Bro Thor itself. Well, this BAF or Build-A-Figure came with two different head scopes. Yan. So for the first head scope is the unahin muna natin may shades. So yung merong shades, ito actually pag inangat mo siya, same lang siya nung isang head scope, tinilagyan lang na shades. So basically yun lang siya. So ito, well, with the details of the hair, so actually I like this one. Ito yung lagi nakakabit. Actually yung Thor, yung diba dalawa yung ulo. So yung isang ulo, kinabit ko siya dun sa Thor Ragnarok na 2-pack. So ay, 2-pack ba yun? Tama, 2-pack. So kinabit ko siya dun para at least ito yung kinakabit ko dun, para yun yung parang battle mode na Thor, kasi bagay na bagay kasi yung itsura nung Thor. Mukha siyang Viking talaga dito yo. So napaka awesome tignan nitong Thor na to. Yan, so nilagay ko siya dun sa kabila. Bearded Thor, di ba? Kasi yung maigsing buhok kasi, tsaka yung parang walang beard ba yun na Thor, mas prefer ko itong ilagay doon. So dito comparison lang, ayan, so almost the same. Ito may shades lang, ito wala. Now for the hand, so interchangeable hand niya. So ito meron tayo nung time heist hand niya. Ayan, so details, so merong knuckle guard. Ayan, so ito lang yung isa niyang hand. And then as well as for the Stormbreaker, ayan, so hindi ko lang alam kung same ba siya, hindi ko kasi kino-compare pa dun sa isang Stormbreaker, pero dito malambot itong wood niya. I'm not sure lang bakit ganun yung wood niya, tsaka mas payat compared dun sa isa. Now, for the details of the figure, so tingnan muna natin. So, yung head scope, pass na tayo dyan kasi nakita natin yan. Now, tanggalin na natin to since nakita naman natin yung head scope. Yan. So, dito sa ating Build-A-Figure, actually, pwede mo tanggalin. Yan. Pero, hindi siya applicable tanggalin kasi nga, naka-attach tong red na sleeves niya sa arms niya. Yan. So, ano siya, yung ano ba tawag dito? Sweatshirt. Yan. So, yung ito, yan, nagaganyan siya pero hindi siya natatanggal. Okay? So, parang pwede siyang hood. Joke lang. So, yun lang naman. And then, parang ang awkward na tignan. Pero kung titignan niyo yung details pa, yan. So, dito, yung parang lining ng jacket niya, no? Galing. So, nakakatuwa lang kasi may details na ganyan. Pati yung sa robe niya, yan. So, ilagay na natin to. Yung sa robe niya, nakakatuwa din kasi yung pagkakagusot, ayan. So, yan may makita ninyo. Eto, hindi to nahahatak o ano. So, at naka-attach lang siya na ganyan. So, unlike yung sa Gambit na series 6 ba yun sa Toy Biz, yung na aayos yung trench coat. So, ito, yung trench coat niya or yung matawag dito, yung robe niya, hindi basta-basta na tali. Ayan. So, ito, nagagalaw siya pero hindi siya natatanggal. And then, for the side pockets, so meron siya for his, galing lang, no? So, meron pang, pwede mo dito makita, no? Yan. Then, yung pajama niya, nakakatawa yung pajama niya, nakaganyan siya, no? Yan. And then, pag inangat mo, so ito yung likod ni Thor. Yan. And then, as well as for the crocs ni Thor. Yan. So, nakakatawa lang kasi talaga naka-crocs siya, no? Ayan. So, ito yung tsura. Ganyang crocs. Yan. So, detailed din. Though, di ba alam natin butas-butas yun sa crocs. Pero ito kasi all black, naka-paint siya. Ayan. So, yun lang.
Now, for the articulation of this figure, so you can rotate his head 360 and then make him look up like this and then make him look down. So yan yung pwede ng farthest na magagawa sa leg niya. And then yung motion ng niya, may tilting, pwedeng i-tilt and so on. And then for his shoulders, pwede i-rotate yung shoulders as well as for his arms. Yan, yung bicep rotation niya. And then as well as double jointed elbows. Then for the hinge, meron siyang motion dito. Meron motion siya sa wrist. Yan. And then as well as for the abs niya, you can rotate his abs. Ayan. Or tabs yata to. No? So tabs kasi puno ng cheese whiz. And then for his hips, pwede mo rin i-rotate yung hips niya. Ito yung farthest ng legs niya. Ito yung pinakasagad niya. Yan, para sa legs. Merong leg rotation, single jointed knee, and then ankle pivot. Now this figure stands at around 6.5 inches tall. So for a BAF size to compare to Groot, no? So ang laki-laki ng Groot, pero nabili ko siya sa isang box lang. So, pero for the BAF size niya, maliit siya para sa BAF. Yan. Now, for the price of this figure, so I recently bought this from Mr. Jeffrey Chu. So brother, thank you sa pagbenta nitong figure sa akin at napaka cheap ba nung price? Kasi nabili ko siya at 2,600 na may kasamang Black Panther. So ito yung nakuha ko. So actually ito lang naman yung target ko, pero additional na rin si Black Panther kasi wala pa akong Black Panther na figure. So for the price of 2,600, kasama na yun. So that is an okay price. Now may mga nakita ako nagbebenta ng 2,200 or 2,400 or 2,500. So if you see a Thor BAF figure or Bro Thor BAF figure na yun na ganun yung price from 2,200 to 2,500, pwede nyo nabilin yun. Now I've got a steal deal kay Mr. Jeffrey Chu. So thank you brother for selling this one. So napakamura nung benta mo sa akin. So pinaship niya sa akin. So under community quarantine, so pinaship niya sa akin. Siguro umabot lang naman mga 200 plus yata yung shipping, pero nonetheless I've got an awesome figure with a great price. Ayan. Now for the rating of this figure, well, having a buff, medyo onti pa lang yung mga buff ko. Pero having a buff with a size like this, medyo disappointing. Sana medyo nilakihan pa nila si Thor. So pinataba pa nila ng onti-onti pa. Kasi doon sa movie medyo chubby pa siya doon. So dito kasi medyo okay lang naman. So ayan. Now regarding the rating ko dito, so I must say isa sa mga favorite ko siya. Pero kung i-general natin, being a buff and limited articulation nga with the accessories, so I'm giving this a 3.5 out of 5. But it is one of my favorite figures. So ayoko maging bias. Pero being a buff nga, ngayon, sana malaki siya, marami articulation and so on. Pero bawi naman sa accessories kasi dalawang head sculpt yung nangyari dyan. Ayan. So yun lang. So 3.5 out of 5. Pero nonetheless, this is one of my favorite figures. Okay? Now, is it worth having this figure? If you're a fan of the Endgame wave, you must have this Bro Thor. Yan. Pero kung hindi ka naman super fan ng Endgame, okay lang kahit pass mo na to. Kasi hindi siya yung typical na Thor. Pero since this is a novel, parang novel, sabi nga ni Shartimus, this is a novelty piece figure. So basically, hindi siya yung parang action figure talaga na talagang action mode. Yan. Ito, parang pwede siya pang display for leisure lang. Parang ganun yung dating ng Thor na to. So, ito, isa sa mga paborito ko ng buff. No? Kahit saan ako pumunta ng bahay, dinadala ko yata ito ngayon. Kasi, napaka-versatile. Ang sarap niyang i-pose. Kasi parang he masks the, or he represents
the couch potato community. So yun yung tingin ko sa kanya. Kaya isa sa mga paborito ko to. Para siyang epitome of me. Yan, siya ang epitome ko sa pagiging couch potato. So ito isa sa mga gusto ko to, or isa sa mga inaabangan kong buff to. At finally meron na ako nitong buff na to. So worthiness, so I believe sa akin if you love posing figures, yung parang for leisure lang and so on, you must have this figure. So it's a worthy figure for me. Pero most of the fans out there, hindi masyado gusto yung Bro Thor kasi nga pinataba daw. Hindi naman ganun daw dapat si Thor. So may mga pinagdaanan lang talaga si Thor kaya nagkaganyan siya. Okay, so he suffered from a siguro kung i-analyze natin yung movie, no. So he suffered from a trauma, no. Kasi nga hindi siya nag-gun for the head ni Thanos. Okay? So hindi niya tinanggal yung ulo ni Thanos. Ayan. So yun lang. So now we're at the end of my video. So sa lahat ng mga nanonood, nagsusubscribe, and yung mga ibang nagko-comment pa rin sa YouTube ko. So guys, thank you. I really appreciate. Lalo na sa mga nakakausap ko at naging kaibigan ko na. So guys, thank you. Thank you for tuning in, for watching Mr. Pogi TV. And I know hindi na ako madalas makapag-post, pero I try my best to post videos from time to time, pero ayun. So thank you. I really appreciate that you guys are still watching my channel. And if you are new to my channel, so please like, comment, share, and subscribe. And if you don't know me yet, my name is Mr. Pogi, and I do toy reviews, toy vlogs, and please share the channel. And so I'm a little over 300 subscribers na, so yay! Yan, so I'm happy na yun na yung mga nagiging subscriber counts ko. Tama ba? So yun. So happy ako na meron na akong marami na rin. Kahit pa paano, may mga nag-review pa rin. Yan. So I hope you still continue to patronize my channel. So hit tayo to that 1,000 mark, no? So kapag nagawa natin yun, baka mapadalas palalo yung pag-post natin ng mga figures. So yun lang. So thanks for watching, guys, and I hope you stay safe with this shenanigans, tong crisis natin ngayon, no? So iwas muna siguro sa mga pagbili-bili ng laruan kung wala kang pera. Okay? Pero kung meron ka naman, huwag mo gawitin yung ayuda na binigay sa'yo para makabili ng laruan, okay? So, doon yun yung pang grocery, pang basic needs yun. So, meron akong video nun. So, ito yung video na yun. Yan, so panoorin nyo yan regarding kung kailan ka pwede bumili ng laruan, kung ano bang tama. Ayan, 8 tips in toy collecting. Okay? So, yun lang. So, thank you for watching, and I hope you stay safe again. And as I've always say sa mga videos ko, guys, please keep on collecting. By the way, no, ito yung itsura nung Thor, yung buff Thor head sa Ragnarok Thor na katawan. So, ayos din, no? Oh, yeah. Yan. So, if ever lang, if you're curious, ito yung itsura. Yan. Diba? Stig. Cool din tignan.